Today, magbabike kami sa trail na lagi naming pinupuntahan. Pero bago yan, pabadyak muna kami to meet up with the others. Video ka mo. May video kita tol. Dapat hindi mo mag-video to. Sensor ko yung mukha mo. I-sensor mo parang Japanese. Sakto tol, may cherry blossoms dyan ah. Sakto, nasa Japan tayo. At this point, kumpleto na kami. 6 lang kami and papunta na kami sa pagtetrailan namin. Short trail lang and hindi masyadong aggressive. So yeah, let's go! Here you can see mountain bikers in their natural habitat. Montage. Cover your camera. Montage ba yan? Montage. Je! Montage. Ang galing! Ang galing! And short break. Picture taking muna. Ang galing! So, yun lang. Short trail. Lalabas na kami ng trail, dadaan din kami sa pinasokan namin kanina. And at this point, mahaba-habang padyakan ulit. Tapos may 2 short trails kaming madadaanan bago makalabas ng highway.
And after naming mag-ride, nag-almusal muna kami dito sa Aziz. Sarap ng lomi dyan. And dito na matatapos ang video na to. Maraming salamat sa panonood. Sana nag-enjoy kayo. Please like this video, subscribe for more trail rides, and see ya!